Rider ng motorsiklo patay matapos masalpok ng truck sa Bayambang, Pangasinan. Naritong report. Nasawi ang 26 anyos na rider ng motorsiklo na si Sunny Boy Laban matapos niyang masalpok ang truck sa barangay Wawa, Bayambang, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pabalik na sana sa Pampanga ang driver ng truck na nagangkat lang ng kalakal sa Pangasinan nang bumulaga umano ang dalawang motorsiklong tila nagkakarirahan sa kalsada. Bakas ang skid mark sa kalsada kaya posible umanong sinubukan pa ng driver ng truck na pumreno. Promeno na. Ito namang motor is talagang mabilis at saka siya yung umagaw ng linya. Pauwi po kami Pampanga tapos nakasalubong namin sila. Dalawang motor sila and then mabilis po sila. Yung isang nag-overtake. Tapos mag-full stop na ako. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na sanhi ng kanyang pagkamatay. Samantala tumanggi nang magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Nakatakda umanong mag-usap ang magkabilang panig ukol sa insidente. Medyo diretso kasi doon. Kaya accident prone din talaga. Kaya ang tendency ng mga sasakyan mabilis. Kasama si Ron Alister Tanyedo, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.